Hey guys, so today naglalaro po tayo ng Tower of Hell and ang hina ng boses ko kasi wala akong trip magsalita. So, tara na! Lalakad lang ako. Ayan, talon, and then talon. Lahat ng videos ko parang lagi ako nagsasabi ng talon. Okay, titigil na ako. Talon. Ano yun? Falls? Talon? Falls ba? Falls ang talon. Talon ang falls. Ay, Diyos ko po. Hindi ako nakapaglakad. Oh my God, I'm sorry, guys. Okay, talon. Ay, nakalimutan ko. Titigil na nga pala ako. Oh my goodness. Okay. Wala nang oras. So, yeah. I know. Kasi may natapos na po. Ayun. 2 times 2. 2 times 2. Ano ba? Talon lang ng talon. Ay, Diyos ko, namatay. Okay. Hintayin na natin yung oras, guys. Ayan na. Ayun. Okay. Let's start and walk. Talon. Last na yun, ha? Oh my God. Concentrate sa talon. Ayan. Ay, Diyos ko, muntik ka na ako mahulog. Oh. Ayan. Dahan-dahan. Diyan. Then diyan. Akyat. Diyan. Okay. Oh my God, nahulog. Nahulog pa nga. Ano ba? Okay. Hotdog, na-stuck yung ulo ko. Ulong na-stuck sa hotdog. Ano ba yun? Okay. Hindi ko sure. Intay ng intay. Yon. Gagalaw. Talon. Yan. Lakad. Talon. Akyat. Okay, akyat uli. Akyat. Paano nag-akyat yon? Okay. Diretso lang. Okay. Wait lang. Okay, dahan-dahan. Okay. And then, talon. Oh my God. Oh my God, nahulog siya. Okay, talon. Okay, akyat. Yan. Please, Roblox, Tower of Hell. Nagblablag ako. Ano ba? Oh my God! Girl, ano na? Nahulog pa eh, no? Okay, so. Oh my. Ba't nahulog? Ano ba yan? Tower of Hell. Di mo ko pinagbigyan. Ano ba? Napaka-noob ko kasi. Yes. I'm a noob. Noob. Yes. Oh my God, naiinis na ako. Okay, so huwag tayo mag-give up. Ay, Diyos ko. Ay, nahulog pa nga. So, lumipat po ako sa Pro Towers. Oh my God. Ano ba? Di na kayo natapos, ha? Ano ba yan? Shoot ng shoot. Lalaking yun, no? Ang galing. Merong halo. Okay. Talon. Yes. Talon uli. And then, sumot pa.
Okay, mag-intay na ako ng oras. Party muna tayo dito. Yo, party. Ayan na, next na. Tara na. Oh my God. Akyat. Ang saya mag-party kanina. Akyat lang ng hagde. Oh my! Namatay pa nga. Diyos ko. Ano na, Tower of Hell? Ano na? Okay. Akyat lang. Wait lang, guys. Kulang akong FOD. Walang food sa ref. Okay. Dahan-dahan ako. Oh my God. As if hindi naman ako mahulog, naiwan ko pa nakabukas ang ref. Oh my God. Hindi ako makakakuha ng food. Naglalaro ako. So mamaya na nga lang. Mamaya na kukuha ang food. Ay, kumakanta pa nga. May kumakanta po. May nakaradyo kasi Okay, may naligo. Oh my God. Ano yan? Ba't invisible? Ay, hindi pala. Pala naman to, lalaking to. So, sorry. Ayan. So, guys, that's all for today. So, hindi na kasi, so, that's all for today, guys. Hindi na po ako video. That's all for this video na. So, thank you for watching. Bye!